What's up mga parts? Welcome po sa ating panibagong video. Nice. Ngayon po, bibigyan ko kayo ng idea kung paano gumawa ng cabinet at paano yung gagastusin na pera. Yun po ang ating skits mga parts. So kailangan natin ng 4 na plywood. Bali 2 cabinet po pala ito. 4 na plywood na 3/4, isang plywood na 1/2, finishing nail. So bali abot siya ng 8,150 lahat. Yeah, boy. Oh, baby. 1.5 po itong 1.50 itong plywood. So puna natin ng discount. Yan naging 1,420 na lang. Yung 3/4 na yan, 1,420. Titanium po yung brand mo, titanium. Una, mag-cutting tayo ng plywood. Hi. Okay. 35 yung sukat mga parts. So 35 yung lapad niya. Bali 3.5 cm yung ating offset sa pangtabas natin na circular saw. Kaya mag-adjust tayo ng 3.5. Okay, adjust natin dito sa kabila. So ganito po mga parts kung paano i-layout yung itong side na to. Tsaka ito, bali ito po yan. May mga shelves po yan, bali 6 na shelves. 6 na shelves, pang 7 itong nasa taas na to. So kailangan natin itong i-layout dito sa plywood. So ganito po siya. So ang nito 15 cm po to siya. Agwat nitong bawat shelves na to. Lalagyan po pala ito ng sapatos. Shoe rack. Pabalikin na tayo mga parts. So ito, inabangan ko na ng pako. Tips ko lang, huwag masyadong didikit dito sa tabi para hindi siya mabasag pag pinako natin dito mga parts. Medyo distansya. Kasi pag dito kayo nagpako, mababasag po yung plywood. Yan, inabangan ko na lahat. Pabalikin na natin. Simbolan natin mga parts.
parts yung nasa gitna. Ito po. Ito pong dalawa na po. So, ginuhitan nyo po, ipagtabi nyo na lang, tapos sa kanyo lapatan ng eskwala bago nyo po guhitan para mas mabilis kaysa sa magsukat po kayo na magsukat. Ganyan lang po mga ganyan lang po yung technique mga parts.